Hello po, welcome po sa Panlasang Ilocano. At ngayon po ay magluluto naman po tayo ng laing na kangkong. Tara, umpisa na po natin. Una po maglagay po tayo ng mantika sa mainit na kaserola. Pag mainit na po, lagyan po natin ang bawang, ang luya, at ang sibuyas. At alu-aluin po natin. Tayo po, taglagay po ako ng sili, labuyo. Alu-aluin po natin. Kapag luto na po ang ating sibuyas, bawang at luya, yan, lagyan na po natin ang ating dilis. Alu-aluin po natin hanggang sa lumutong. Pagluto na po ang dilis, maglagay po tayo ng alamang. Yan po yung alamang, bagoong alamang galing Pangasinan. Halu-haluin po natin. Lutuin po natin ng mga ilang minuto at pwede na po nating ilagay ang ating gata. Yan. Kakang gata o yung nakalata, mas maganda siguro yung coconut cream. Yan. At antayin po natin siyang kumulo ng kumulo. Napakasarap nito, lalo na mapaparami talaga ang kain mo dito, lalo na pag manghang. Yan, medyo okay na po. Maglagay na po tayo ng mga ingredients na iba, kaya ng paminta, at maglalagay din po ako ng garlic powder. Maglalagay po tayo ng magic sarap or bitsin. Yan, pwede na po. Gabi po ito nang ini-slice ko po ng maliliit. Pandagdag lapot din po ito. Yan. Pag medyo luto na po ang ating gabi, pwede na po natin ilagay ang ating kangkong. Yan, pwede na po ilagay ang kangkong. Ini-slice ko po siya ng maliliit. Takpan po natin. Tayan po natin maluto po ang kangkong. Yan, okay na po. At alu-aluin po natin. At antayin na lang po natin siyang matuyo or lumapot ang kanyang sabaw. Yan. Aluin po natin. Pailalim po natin. At medyo lutuin na po ang gabi po. Palike naman po dyan. Try nyo po, napakadali pong luto nito at napakamura pa. At antayin po natin siyang mawala yung sabaw-sabaw niya. Yan. At magpiprito po ako ng dilis
Habang pinapatuyo ko po yon, ilagay po natin sa ibabaw. Yan, ito na po ang ating laing na kangkong. At kung nagustuhan nyo po yung video na to, pa-like and share naman po at subscribe.